DND Secretary Gilbert Reodoro Jr. pinangunahan ang turnover ng bagong aircraft ng Philippine Air Force. Narito report. Mismong si Department of National Defense Secretary Gilbert Reodoro Jr. ang nanguna sa blessing at turnover ng bagong Cessna 208B Grand Caravan aircraft sa Clark Air Base, Mabalacat City, Pampanga. Mula ito sa grant ng US government para sa Philippine Air Force na isa katuparan ng grant sa tulong ng Foreign Military Sales Program. Mahigit $50 million na pondo ang inilaan ng US government para sa 3 aircraft sa bansa. Noong July 2017, nang unang makapagbigay ng 2 unit ng Cessna 208B Grand Caravan aircraft ang US government sa bansa. Binigay ang pangatlong unit ngayong taon. Nagkaroon din ng traditional champagne pouring sa bagong aircraft. Sa kanyang interview sa media, sinabi ni Reodoro na sumasailalim na sa validation ang mga balita kaugnay sa coral destruction sa West Philippine Sea. Now, we have to validate it and then we'll coordinate with the Department of Foreign Affairs so that we can file the appropriate action. Ang brand new C208B ay may upgraded integrated flight deck, audio panel, center console, audio control panels, cockpit display, airborne sensor operators console, inertial navigation system at iba pa. Ayon sa Philippine Air Force, ang bagong aircraft ay makatutulong para sa surveillance capabilities ng bansa. So definitely this aircraft will help us, will boost our capability in making sure that we secure our territory and our sovereign rights. Joan Punsoy para sa Mornings with GMA Regional TV.